Who has the lighter? Anyone? Ayan. So after this one, we are going to have a set of games before we eat. Everyone, let us sing a happy birthday song for Sam. Sabay-sabay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. One more time, Tristan. A louder one. Come on. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Louder, guys! Maligayang happy. Maligayang happy. This time, sabay-sabay. Happy birthday, Sam! 1, 2, 3, go! You may now blow your candles. Yo, Sam, make a wish first. Ikaw muna, wish. There you have it. Palakpakan po natin our gorgeous celebrator, Sam. Design, yeah? Thank you very much po. Galing mo, Ate Riley. Ate, may ginawa ka ba? Para si Ate rin, kung pinipunta lang yung katawan eh. Alright, so sige dahil dyan. Para gusto ko silang bigyan ng praise eh. Mami, pwede ba meron pa tayo pwede? Listen! Alright, arrange yourself according to your age. Go! Music! Alright, so 5 seconds. 1, 2, 3. Okay, boss. Parang nauna to. Sige po. Apo, nauna kayo. Hindi po, huwag po kayo mag-alala. Malay nyo, mali yung age nila. Alright, so Mami Shmi, tama? Ilan taon na po kayo? 21. 21. And then Mami, what is your name? Okay, Mami Ann, how old are you? 34. So 21, 34. Mami, what is your name? Ella. Mami Ella, how old are you? 36. Alright, so 21, 34, 36. Mami, what is your name? John. Mami Joanne, how old are you? 36. 46. Bata pa to. Bata pa yung nasa libro. 21, 34, 36, 46. And then Mami, what is your name? Trisha. Alright, so Mami Patricia, how old are you? 51. Oh, 51, di ba? Parang 50 lang. Oh, di ba? Okay, so guys, dahil tama yan sila. Parang baka naman tayo dyan. Tanungin ko na rin dito, syempre. Mami, what is your name and then your age? 36. Erica, 36. Jasmine 40. Jasmine, 40. May 41. 41. Emil 45. Will, 45. Tess 2. Di ba? Parang 51 lang si Mami Tess, ha? Alright, sa ating group 2. Habol po tayo. Waistline! Go! Music! Alright, 5 seconds. 1, 2, 3. Okay. Talagang may ma-arrange naman ako. Naku, nagtatalo mo yung dalawa. Hindi ko alam kung nagtatalo mo yung dalawa dito, Mami, ha? Wow! Talaga naman si Mami Patricia. Talagang pirwish na sa dulo, ha? Okay. So, Mami Ann, waistline. 31. 31 na start, ha? Oh, kasi po dito, bawal po mag-cheat, ha? Bawal mag-cheat kasi may dala po akong binida. Ha? Mami, huwag kayong kabahan. Basta magsabi lang ng totoo, ha? Alright, so Mami Shane, waistline. 32. Atay! 31, 32, and then Mami Ella, right? Mami Ella, waistline. 32. 32, and then Mami, ano ulit? Mami Joanne.
Waistline. 31, 32, 32, 33. Mami Patricia, what is your waistline? 42. Grabe naman yun. Sige. Dapat sinabi nyo lang 31, 32, 32, 33, 33 and a half. Alright, so mami? 31. 32. 33. Ako, ito yung nag-aaway kanina po eh. Mami, ito talaga hindi. Ito di magkasundo eh. Sige po, mami, what is your again? Okay, sa mami, waistline? Parang duda. Parang gusto ko na talaga ilabas ko. Parang duda na ako. Sige po, kayo po. 35. Yan. Parang talaga naninibago ko si... sige. Sige, gusto niyo yun eh. Sige. 2-0. Guys, habol po tayo. Habol. Alright. Ito ang mag-judge dito, yung mga guests na natin. Alright. So guys, be ready for your winning. For your winning, be ready. So for our last category, arrange yourself according to your beauty. Gusto kayo nasa harap yung ubod ng ganda. Go! Music! Shout out! Ayun! Up! Pause. Ito na nga yung sinasabi ko eh. Ang sabi ko po, arrange yourself according to your beauty. Ang sabi ko yung nasa harap yung ubod ng ganda. Nakita ko si Mami Patricia, sabi niya, ulit naman. Biglang tumakbo. Si Mami, talagang nakita ko, nag-usap-usap si Reno. Si Mami Tess. So, ibig sabihin, ang sabi ko po kasi dito, yung nasa harap mo yung ubod ng ganda, pinakamaganda, mas maganda, ano po yung huli? Alam ko na si Mami Tess, kilala ko yan eh. Ubod ng ganda, pinakamaganda, mas maganda, mapagbigay. Pwede. Okay, so dahil nauna kayo at tama naman yung arrange nyo, so guys, 2-1. Sayang Mami, dapat winner na kayo eh. Talaga naman, ubod ng ganda. Ubod ng ganda, pinakamaganda, mas maganda, alam ko na to. Kung may mapagparaya, may mapagbigay. Alright, so guys, 2-1. Ako, habol tayo habol. For our last to your size ng paa. Go! Music! Yun, hinihintay ko. Pause! Ayun po yung hinihintay ko sa inyo. Kanina pa po kayo nag-arrange, hinihintay ko yung shout out. So, eto na. Sila naman po yung nauna. Tanongin ko lang. Size po na ba? 7.5. 7.5. 8. 8. 10. Dati po ba kayo nalagay? Joke lang ha. Alright, so tama. Mami. 5. 7. 9. 10. Okay, so guys, all 2. Naku, eto na. Duwag kayo na to ha. Tulad nga po na sinabi ko sa inyo, ang dami ko po pamilyang nasira sa laro na to. Okay, so ito, guys, for fun lang po ito ha. Okay, so be ready for our last category. Arrange yourself according to your exes. O yung mga naging ex nyo, gusto ko marami. Go! And then shout out! Okay, nauna sila. Wow! Nasa una si Mother. Ibig sabihin ito is ano talaga to? Stick to one. Okay, so eto po. Sa mga husband mo na mga nandito, na mga mami, for fun lang po ito, no? So, sa bahay ka lang po kayo mag-away, huwag po dito. Hindi, joke lang. The other po ito, for fun lang po ito, saka po, past is past, di ba? Dito tayo sa present. Mami Patricia, Mami Pa, ilan po yung naging ex nyo? List. Wow, di ba? Isa. List. Oh, dito po. Mami Ella, may tanong lang po. Ano po yung husband? Asan po yung husband ni Mami Ella? Okay, so sir, for fun lang po ito ha. Kung mag-away po kayo, sa labas na lang po. Hindi, joke lang. O di pa rin po alam naman ni sir, di ba? Okay, so Mami Ella, ilan po yung naging ex? 2!
Kinakabahan mo kayo. 1, 2. Pag ito nag-start ng pito, kabahan na kayo. Alright, sa mga joke, kayo po, ilan yung naging excess? 2. Ganda! Bahan ng mo. Isa rin mas maganda yung nasa dulo. Huwag yung sabihin, ano ha? Nandiyan mo yung husband? Ayun! Pwede na sabihin kahit sa po. Ayaw mo. Isa tayo. Okay, isa tayo. So guys, parang baka naman tayo dyan. So dito po, tulad ng sabi ko, wala akong dalaw sa lahat kayo winner. So mga ano po yung magandang prizes nila. Yung Naksa Wizards na lang po siguro. Okay. So kung sino po, kung ilan po yung magiging yellow, yun na lang po. Yung magiging black siguro, pwede nyo bigay sa husband nyo para hindi kayo awayin. Alright, so guys, thank you very much. So everyone, back to you. Alright, so guys, come here. Thank you very much. Oh, ito. Meron ka dito. Kung na po sila.
Alright, palakpakan naman tayo dyan. Alright, palakpakan naman tayo dyan, guys. Galing ah.
Alright, so palakpakan na tayo dyan, guys. Chicken is not a subject, di ba? Subject mo ba yung chicken? No. Paborito mong hayop, chicken? Pwede? Paboritong pagkain, chicken? Wait. Bakit puro chicken yung sagot mo? Ibahin natin, last question. O, sige, bago tayo matapos ng last question, ayoko na po na usapang chicken. Ibahin mo, ha? Huwag na chicken, no? Ito, paborito mong hayop na may 4 na paa. Dalawang chicken.